Hop! Dahan-dahan lang para mapicturan. Full speed ahead. Full speed dong be. Full speed, tingnan natin. Ikot kayo doon sa kabila, then approach. Papuit mo na bago mag-approach. Ayos pala, pwede naman siguro. Sige, okay na yan. Okay, isa pa? Damihan nyo ng picture ha. Tira diyan. Light ring! Kiss mo live ring yan. Doon sa may kwan, doon sa may midship, banda. Midship. Yan na nga, bit-bitin rin. Oy, hindi yan. Itong walang ano. Doon sa midship. Yan, bit-bitin mo do. Dadalhin ni Ronan. Standby. Tira lang, Aldi. Tira di. Tirahin mo yung propeller puwit, Aldi, para yung nakaputi. Yan ganyan, oh. Anong klase binangga niyo yung tao, ah? Balik. Mali, bangga yun eh. Mamamatay yun. Sige, pihit. Rescuers, third mate Arcilia, chief mate Tambong, third engineer Isgana. Well done.
Okay, go back to the barracks. Stand by, maestro. Patisa mo. Pag ano na. 1 meter, bira konti. Picture Aldi, hanggang paakyat. Bira kaunti, boss.